Partner, ang pag-uusapan natin ngayon, partner, itong tinatawag na illegal dismissal. Ayun, illegal Ayan. dismissal. Ibig sabihin, may sangkot ditong empleyado at sangkot na Ayan. employer. Opo. Ah. Partner, ano ang mararamdaman mo kapag ikaw ay tinanggal sa iyong trabaho na hindi dumaan sa tamang proseso? Unang-una, kung yung sa trabaho na yon ay maganda naman ang iyong sahod, siyempre malulungkot ka. Opo. Pero kung tinanggal ka sa trabaho na wala ka namang sahod, di mas masaya. Mas masaya. Pero partner, eto kasi partner isang gwardiya partner sa isang bangko yun. na ayon sa kanya partner, maayos naman ang kanyang pagtatrabaho. Security pero, guard. Yes. So, ang employer niya dito, yung security agency. Apo, at ang problema partner, hindi niya malaman kung bakit ganun partner ang naging sistema. Ay, alam mo partner, sa mga security agency kung minsan, meron din yan mga inggitan. Ayan. May mga sulutan din yan ng kung saan ka Pag nainggit sa iyo naka-assign. partner, gagawan ka ng kwento at eto na partner. Or kung medyo, kasi may mga supervisor yan ang tinatawag Pag hindi ka malapit partner Oo, ng hindi ka supervisor mo, hindi ka marunong magpasigarilyo sa supervisor mo. or kaya naman Or partner, medyo magpamerienda. pag nakita mong medyo may ginawang mali si supervisor mo, O medyo alanganin Oo. ka. So, ganyan partner ang sitwasyon ngayon ng ating bisita partner. Para mas maintindihan ta partner ngayong hapon, makakasama natin si Elmer Atun. Atun. Magandang hapon, Sir Elmer. Magandang hapon po. Elmer, taga saan ka? Taga Pawa, Legazpi po, sir. Ilang taong ka na, Elmer? 41 po. 41, may pamilya na. Meron po, sir. Anim pong anak ko, sir. Anim ang anak. Ilang Anim ang taon ka anak mo. ng security guard, sir? Bali po, nag-security guard po ako noong 2003 pa. Matagal na. Sa Manila po. So, anim ang anak mo? Ilan ang asawa? Isa lang po, sir. Isa lang. Ano? So, simula nang ikaw ay nagkatrabaho, talagang security guard ka na. Opo, opo. So, yan na Mula talaga 2003. ngayong Opo. So, ikaw, anong agency ang last na pinasukan mo? Ano po, yung SM Security Agency, nakabase po siya sa number 35 San Miguel Street, Iriga City. Iriga. Oo. SM Security Agency. Agency. So ngayon, itong recently lang, anong bangko itong iyong pinapasukan? Ano po yun, ma'am, sir? Bali, yung Metrobank po dyan sa may Rizal Street. Metrobank, Diyan ka naka-assign? Rizal Street. Harap ng Willie Sons. Doon So, ka na-assign. ganito sir, ano yung nangyari? Kailan yung last na pagpasok mo ng trabaho at kailan itong hindi ka na pinapasok? Ano po yun? Bali, panggabi pa ako noon, nung May 4 po. May 4. May 4. Opo, papasok na po sana ako kasi nagbike lang po ako. Ang pasok ko is panggabi 7 to 7 ng umaga. Ngayon papasok ko siguro mga 6:45. Hinarang pa ako ng kasama ko doon na yung garden kasama ko po. Ang sabi daw po, huwag na daw po ako pumasok, sabi ni Huwag ka na manager. mag-duty. Sabi ni manager. Sino manager? Si Sir Medard Bulalakaw po. Manager Bank na. manager yan ng Bank Metrobank. manager po. Apo. Tapos binaban niya pa ako ng roll-up. Hinagintay pa ako sa labas ng mga siguro mga 15 minutes. Tapos bala ko po sana kunin yung iba kong gamit. Sabi sa akin, magalit lang daw sa luwas po. Sabi nung kasama ko. Tapos dalawa naman sila, yung isa bumaba. Kinuha yung iba kong gamit. Binigay Binigay sa'yo. sa'yo. Pero Pagkabigay hindi, po- wala pong paliwanag kung bakit hindi ka na pinapapasok. Wala pong basta wag na daw ako pumasok. So, ang hindi nagpapasok sa iyo, yung manager mismo ng bangko. Hindi yung security agency. Opo, kasi yun ang binanggit kasi ng kasaman ko eh. Wag na daw po ako pumasok, sabi ni manager. So, tinanggal ka from May 4 May 4 po. hanggang ngayon, hindi mo alam kung ano ang rason. Wala po. Nagpunta ka ba sa agency mo? Di na po ako pumunta, gawa ng nagalit pa ako sa ginawa nila, sir. Ano lang po, sir, yung mga naging hakbang mo? Kasi wala, dapat kung gagawa sila ng ganung hakbang, dapat magpapalabas sila ng memo. Kung tatanggalin nila or lilipat, dapat po dadaan muna sa tamang proseso. Aha, dapat So, may hindi ka rin na-receive kang kinausap na ng sulat. agency simula ng araw na yon. Di pa ako kinausap noon. So, ano yung mga hakbang mo, sir, na ginawa? Ang ginawa ko sa mga balik, pinatapos ko lang yung pisa sa amin nung May 15. Sa Pawa. Tapos, May 17 nagplan ako ng sa NLRC po, NLRC sa inyo. Sa NLRC. Halos kaarap lang ng Metrobank yun. Ngayon, nung pag-file ko, May 17, bali, ibalik ng agency yung yung reklamo ko. Bakit daw, sir? Ano naging resulta? Anong findings? Ang sabi daw po yata, parang di nakapasok yung magpapadala ng sulat kasi may gate. Kaya binalik. Tapos nagpile ulit ako po ng June 16 naman. Bali, yun nga po. Kasabay yung Metrobank saka
yung agency po. Kasi involved din yung Metrobank. Opo. So hanggang ngayon sir, wala kang wala alam kung bakit kita tinanggal. Nasundan po yun, ma'am, sa LRC noong July 5. Itong July 5. Bali, yung agency po, si Sir Lito Isaac, balak niya makipag-settle sa akin, pero sa alagang 10,900 plus. Hindi ko naman po inalo kasi Hindi mo tinanggap. Kulang. Sa tingin mo kulang. po, sir, eh. Oo. At hindi, parang na-degrade ka sir dahil hindi dumaan sa tamang proseso. Tapos maliban po nung July 5, July 6, July 10, pindalan pa ako ng sulat sa bahay, bali through LBC. Nakalag doon sa LBC, direct po na padala. Ayan yan. Memorandum number 2022-22, partner notice to explain. Na-receive po yan ng asawa ko is July 10. Aha. So, binibigyan ka ng pagkakataon na mag-explain para hindi ka maawol sa trabaho. Opo. So, ayan, sir. Ano ginawa mo, sir, nung ma-receive mo po yung sulat? May purka pinakaw. Tapos sumulat sila, July. Yun na nga po. Ang lumalabas nga po yan, sir, ma'am, is pananakot. Ang gusto nila, takutin nila ako mag-report doon para yung sumbong ko sa NLRC, mabaliwala na. Yun ang gusto po nila. So, nag-reply ka dyan, sir, sa sulat nila? Wala po, inayaan ko lang. May sumunod pa po niyan, July 16. Oo. Kasi masyadong July 16 na mahaba po na yung partner asawa yung panahon from May to July. Kaya po nilagay ko yung number 1 kasi may 1 yung unang padala nila eh. Tapos may number 2 na bilog, pangalawang sula. Tapos mayroon pa pong pangatlo sana yan. Ako na naka-receive mismo. July 19. Ano nakalagay? Alos garon din, alas pareho lang. Parehas yung laman. Pero sinabi ko dun sa taga-LBC, hindi ko na kailangan yan kasi pananakot lang naman yan eh. Sabi ko, pakibalik mo lang po yan dun sa sa security. Sir, nung nawalan ka ng trabaho, gaano naapektuhan ang inyong hanap buhay, ang inyong pag-provide sa family? Malaki po ma'am, malaki talaga nawala sa akin kasi nawala akong trabaho. Yung anak ko ngayon, ginagatas ko pa naman, kambal pa naman dalawa. Ang ginagawa ko siyempre, nag-extra muna ako kung doon sa mga kapatid ko, doon sa kung anong na pagkakitaan ko po ma'am. Sir, sa ilang taon ka ng security guard? Siguro mag 20 years na po. So, Diyan sa dalawang dekada. Sa dalawang Diyan sa dekada, agency sir, na yan, ilang taong ka dyan sa agency na yan? Dati po, nag-apply na ako dito dati. Siguro doon sa PS Bank pa ako. 3 years din ako 3 doon. years. Tapos, tinawagan ako nila nung nagkabakante sa Metrobank Rizal. Nilipat ka? Pinareport naman pa ako. Yung baga-apply po. So, Ilang dalawang taon ka rin dekada doon? ka, sir, na security guard. Sa dalawang dekada na yan, wala kang na-receive or na anong reklamo man lang sa pagiging security guard? Wala po. Mula nung nag-guardia ako, walang sa akin na tinanggal nga ako. Ulitin ko lang yung tanong ko. Dito sa SM Security Agency, nag-ilang taong ka? Total po, lahat nasa mga 6 years labi po. 6 years. 6 years. Pero ito po sa Metrobank is 3 years and 2 months. 3 years and 2 months ka dyan. Sa paniniwala mo, sir, bakit ka tinanggal? Ano yung naiisip mo? Ano kaya ang rason? Yun na nga po, ma'am, balang sir, parang ginawa ako ng kasamang ko ng sa maling kwento po. Anong kwento yan, sir? Yun na nga po, sir, yung ma'am, yung daw. Ako daw may kinuwang cellphone, tinanggalan ko daw po ng battery at ipinasok ko daw po sa locker ko. Balik kinausap ko naman dyan yung manager, Sir Minard Burlaco. Sabi ko, sir, wala namang katotohanan yan. Gusto niyo, sabi ko, tingnan natin ang CCTV kung talagang kung sinong... Pero may nahawakan ka talagang cellphone from the Oo, customer? minawakan po ako. Binalik ko po. Binalik mo, opo. So, Salamat pa nga sa akin yung customer kasi Binalik mo? binalik ko eh. So yun ang paniniwala mo na parang siniraan ka ng kapwa mo, sinira lang po talaga. security guard. Kasi ang balak po talaga noon is mag-resya po lang Metrobank. Kasi sila po yung mga kasabahan ko halos mga 5 years pataas na. Kasi sila ang balak i-reshuffle sa ibang branch. Ngayon kung baga ako pinag-initan nila eh. Okay. Ang kunin natin, partner, ang linya ni Sir Medard ng Bulalakaw ng Metrobank. Hello, magandang hapon, Sir Medard. Yes. Apo, Sir Medard, magandang hapon. Ito po ay muli, ito yung tinawag ko po sa iyo ng isang araw tungkol po sa reklamo ni Sir Elmer Atun na dati pong security guard ng inyo pong bangko at sa agency po ng SM Security Services. Sir, ano po sir yung tungkol po dito po, sir, sa reklamo ni Sir Elmer? Unang-una ma'am, ano ba yung reklamo?
Apo. Kasi sir, according kay Sir Elmer, basta basang na lang daw po na tinanggal siya sa trabaho na wala pong paliwanag o anuman po na papel na tinanggap, binigay po sa kanya para po Sa malaman madaling niya kung sabi, ano ang rason ng sa madaling pagkakatanggal. sabi, noong May 4, ay bigla na lang siya sinabihan na wag nang pumasok. Apo. Okay. Nandiyan sa inyo si Elmer? Nandito po, sir. Okay, ganito yan ma'am ha. Unang-una po, ako po manager dito sa branch ng Metrobank. Apo, sir. Okay? Ang direct namin is yung agency ni Elmer. Okay? Okay? Ngayon po, nung May 4 ba siya hindi pinapasok? Apo. Okay. Prior to May 4, ang nangyari po niyan, kung nakikinig si Elmer, prior to May 4, ang nangyari niyan, may mga disgusto yung mga gwardiya ko dito sa bangko. 4 ang gwardiya ko dito. 3 against 1. Hindi sila magkasundo. So inayos ko sila, pinag-usap-usap ko, minitin ko si Elmer, tinanong ko kung ano yung problema, inimbestigahan ko yung 4, and it turned out na may mga conflict silang 4. Yung 3, okay, nagkakaisa sila. Si Elmer, iba yung dating sa kanila nung 3. Ako bilang manager sa branch, gusto ko iiwas ang branch ko, ang tao ko, ang kliyente ko, ang bangko, sa gulo. Kasi alam mo naman, ang mga gwardiya, may mga baril yan. Tama, Opo. tama. Okay? So what I did, tinawagan ko yung agency niya. Sabi ko sa agency niya, si Lito ang nila. Sabi ko, Lito, may problema dito yung mga gwardiya mo. Sabi ko, ayoko ng gusto ko immediate action kasi hindi sila nagkakasundo. I am requesting ASAP as soon as possible. Sabi ko, nagre-request ako na kung pwede, mapalitan itong gwardiya sa akin na isa kasi hindi sila nagkakasundo. Pero ang sabi ko doon kay Lito, na ilipat lang ng ibang branch kasi sabi ko kawawa naman, may anak, may binubuhay na pamilya. Opo. Wala akong intensyon na tanggalin. Wala 'yun sa bokabularyo ko. In fact, ako pa ang nag-suggest na ilipat lang siya, wag sa malayo, sa pinakamalapit na branch. Opo. Kasi marami namang Metrobank sa Legazpi. Opo. Opo. Ano po So, yun yung nangyari? Ano po suggestion nangyari, sir, doon po sa inyong request na mailipat Hindi ko po? Kaya nga po, ipagpapatuloy ko ang kwento ko, ma'am. Opo, Sige po. sige po. Okay. So, yun ang request ko kay Lito. Tapos, sabi ko, immediate ang action nito. So, si Lito, nag-request ako niyan, may letter pa ako kay Lito regarding dyan sa request ko. So, si Lito naman, hindi ko na alam yung conversation nila ni Elmer. Ang sabi ni Lito, tinawagan niya daw si Elmer, inorderan, na wag nang papasok on May 4 kasi may reliever na. So, grinant yung request ko kasi ayaw kong malagay sa alanganin ang tao ko. Kasi may mga baril nga yan. Tama, So, tama. Si Lito, ang pagkasabi sa akin, nung inimbestigarahan ko na rin afterwards, sabi sa akin, inorderan niya si Elmer na wag nang pumasok sa duty niya. And he ordered Elmer na mag-report sa opisina para pag-usapan kung ano yung Tsaka doon niya allegedly, ang sabi ni Elmer, doon niya ibibigay yung bagong assignment ni Elmer. Opo. Dito naman si Elmer, hindi nag-report doon sa opisina nila sa Iriga. Okay? So, hanggang doon lang ang nalalaman ko po. I don't know Opo, anything about andito it. po si Sir Elmer. Sir Elmer, totoo po ba Okay. na ganito po yung advice po sa inyo ni Lito na pumunta po kayo sa agency nyo doon sa Iriga? Wala man po ma'am na yun, sinabi sa akin na So, ito, sa pagkakapaliwanag ni manager, hindi siya ang direktang nagtanggal. Oo, O nag-request lang siya, nag-request lang partner, siya. nag-transfer. Tama naman kasi bilang isang manager ng bangko partner, kung mayroong sigalot yung mga gwardiya mo, 4, medyo maaalarma ka. Oo, totoo yan. Aayusin mo. Oo. Kasi unang-una, tama si manager, May may mga baril. baril yan. Opo. Paano kung may mga customer ka nagdi-deposit dyan, biglang nagbarilan yung mga yan? Totoo. Hindi may problema ka. Oo. Pero manager, sinasabi po ni Sir Elmer na wala daw pong advice sa kanya itong si Lito na pumunta siya sa Teka, partner, Iriga. may puntos din kasi si manager.
si manager ay walang direktang hold dito kay Elmer. Ang tunay na employer or ang tunay na may pananagutan kay Elmer ay yung agency. Totoo. Ang kausap ni manager ay yung agency. Oo. Yung agency naman ang namamahala ng mga gwardiya. Totoo, partner yan. Kaya lang tinatanong ko kasi according kay Elmer, hindi po siya in-advise ni Lito na ganun po ang mangyayari. Kaya po naandito si Elmer, nagtatanong at hanggang ngayon po ay hindi niya alam kung ano ang rason sa pagkakatanggal sa kanya. Tama po, Sir Elmer? O nga po, ma'am. So Tama ngayon po. malinaw na sa'yo na si manager pala nag-request na kung pwede, i-pull out ka, i-transfer ka ng ibang branch para walang gulo. Kasi yung tatlo mo yaw daw nakasama na gwardiya ay parang hindi kumbinsido sa'yo, Elmer. Wala po sanang problema yun kung dapat nasa tamang proseso naman. Saka, wala namang body contact nangyari. Sa mga empleyado, natural na yan po, sir, na, may hindi pagkakaintindihan. Ngayon, nung totoo ba na nung hindi ka na pinag-report nung May 4 ay pinapa-report ka sa opisina? Wala nga daw siyang advice. Wala daw sa kanyang advice. Wala po akong nanon, sir, na tanggap na araw ganong ano. So siguro dapat makausap din natin si Lito. Manager, sinasabi po ni Sir Elmer na wala daw nga po nakarating sa kanya na advice na pumunta siya doon sa Iriga. Kasi kung nalaman niya, pupunta talaga siya. Kasi gusto niyo pa man na magtrabaho, di ba? Okay yun sa'yo na may transfer ka sa ibang bangko or sa ibang ano. Nalaman ko po, ma'am, na gano'n. Parang hindi na rin ako, gawa ng kasi nagalit po ako, ma'am, sa ano. Nung ginawa nila sa akin na gano'n baga na wala man lang sa due process po. Kasi dapat, ang ginawa nila dapat, nung may oras pa dapat, nagpalabas sila ng memo. Nung gano'n nga, ikaw nga, ililipat ka sa ganitong pwesto or tatanggal. Yun ang hindi ginawa ng agency. Yun dapat, hindi nila ginawa. Wala na yun sa saklaw ni manager ng bangko. Labas na doon si manager. Kaya po hindi sila duman sa tamang due Kasi process. tama naman yung ginawa ni manager, partner. Nag-request siya, maliban sa tawag, sumulat pa pala siya sa agency, nagawa ng immediate action. So gumawa yung agency, ulitin ko, dito sa kaso kasing ito, sa initial pa lang, ang may direktang partisipasyon at may direktang control kay Elmer ay yung agency. May Kaya gusto lang ka pang po, sabihin kay Sir yung Medard. ano po kasi, binanggit ng kasamahan ko na, siya po kasi ang tinuturo Si ng manager. kasama ko. Siya po kasi ang pinupunto So ikaw ng daw kasama po, ko. manager, ang pinupunto ng kasama niya Inamin na... naman ni manager, siya talaga nag-request na i-transfer. Yes. Wait, ma'am. By the way, on the air ba to? Yes po, sir. Ay, hindi ko alam na. I'm driving, ha? Opo, Pasensya na. actually, nung isang araw na nag-usap po tayo, sir, nabanggit ko po sa inyo yan, sir. Anyway, ito po, sir, ay pagkaklaro lang naman po ng inyo pong lado para po malinawan po si Sir Elmer. Okay. Oo, Opo. hindi ko alam na iraradyo ako. Anyway, ma'am, yun po ang yun lang po yung side ko. Kung tinatanong ni Elmer kung hindi siya na-abisuhan ng agency, it's no longer my fault. Hindi ko na yung saklaw. Basta ang sabi sa akin ng agency, he reminded kasi nagawa niya nga. Paano naman ma'am hindi siya maabisuhan ng agency na hindi siya papag-report din doon na nagawa nga siyang abisuhan na hindi mag-report on May 4. Yun nung pag-report niya kasi daw manager ng May 4, doon lang niya nalaman, hindi sa pinag-report, nung sinabihan siya nung kapwa niya gwardiya na wag ka na daw pumasok. Okay, Opo. Wag ka na pumasok. Oo. Pero At ang itinuro manager ng gwardiya, wag ka na daw pumasok, sabi ni manager Bulalakaw. Aha. Sir, wala po. Hindi Opo. po ang nag-advise. Ang instruction po directly came from his agency. Tapos po, syempre, protocol din sa akin, mag-advise sa akin. So yun po ang order na galing sa... So, ulitin lang natin. Maliwanag, Ulitin lang partner, natin, na- manager. Si manager walang intensyon na tanggalin si Wala. Elmer. In fact, nirekomenda pa ni manager na ilipat lang ng branch. Totoo yan. Yun. Pag ako ang request na huwag siyang ililipat sa malayo. Kasi sabi ko kawawa, may bagong panganak yung anak. Alam niya ni Elmer, tinulungan ko Opo. siya niya. Manager, ano po yung pangalan nitong nababanggit niyo po na from SM Security Agency? Lito, Kilala yan ni Elmer. Lito. Kilala yan ni Elmer. Isaac. Isaac po, Lito Isaac. Lito Isaac. Opo. Bukas po ang aming programa para din kay Sir Lito Isaac para at least May number ka ba ni maintindihan Lito natin. Isaac, Elmer? At tatawagan natin. Sir Lito. Medard, maraming salamat po. Meron ka po ba na... Mensahe kay Elmer? Dagdag na mensahe para kay Elmer? Ma'am, walang akong hinanakit kay Elmer. In fact, naawa nga ako, kaya lang
sabi ko kung tama yung ng agency na pinapag-report siya doon, kaya lang yun yung naging ground sa kanya kung bakit siya na-awol or natanggal because hindi raw siya nag-report doon. So siyempre naman si agency ang pinanghahawakan. Parang I think if I'm not mistaken ma'am, na-awol ata because yung kurtesiya na pinapatawag siya, hindi na siya daw nag-report doon. Ayun. Yun na. Dapat ayusin nila yan between kasi nadadrag yung pangalan ko na wala naman kami. We are directly talking to the agency. Hindi Tama, yung tama. mga security guards ang namin eh. Oo. Sa Opo. agency kami. Kaya Kumbaga- kung may reklamo siya sa agency, hindi dapat sa akin, hindi dapat sa Kumbaga, ang kinuha nyo ay yung serbisyo ng agency. Yung agency naman ang kumuha ng serbisyo ni Elmer. Gusto lang natin dito, manager, kasi malinawan At po least yung ngayon, naging problema at reklamo. Elmer, malinaw na sa'yo, hindi si manager nagpatanggal sa'yo. Okay po. Wala ka lang- bang galit kay manager? Wala po akong galit kay manager. Kung tutusin, okay po si manager. Kaya lang, naano ko lang po kasi, nagalit Ang lang po ganda ako pa nung nung- intensyon ni manager. Opo. I-transfer ka sa branch So, na may malapit lang. sasabihin ka kay manager? Naano lang po kasi kay manager, gawa ng yung kasaman ko po kasi, bali siya kasi ang tinuturo na Ikaw, yun nga. Oo. Ang style man nung, huwag ka na daw pumasok, sabi ni manager. Kaya ngayon po, Sir Medard, kaya po gusto ko rin linawin po yung pangalan ko dito kasi alam mo naman po, wala akong malinis ang trabaho ko dyan sa inyo po. Kaya pasensya ka. Kaya lang may mga misunderstanding lang kayo ng Opo. pagpapagwardya na ayokong malagay sa alanganin ang mga tao. Pero po sir, at least Wait lang, Naputol. naputol. Sige, at least gusto mo talagang maipaabot naman sa kanya. Kasi parang partner, alam mo, pag nawalan ka ng trabaho at wala Correct, ka namang correct. ginawang masama, talagang madidemoralize ka. Okay, pasensya po, naputol po tayo. So, Yes, ma'am. Opo. Elmer, may mensahe ka pa kay manager. ano po kasi sa nangyari, gawa na kasi nung, kaya nadawit kasi dito, gawa nung kasabang ko po kasi, Siya ang tinuro. ikaw po kasi yung tinuro dito Pero sa, at least maliwanag na sa'yo ngayon na maganda yung intensyon ni manager na para walang gulo, ililipat ka lang ng branch, huwag kang tanggalin. Opo, pero yung dapat po sana, yung maganda po sana yung halimbawa yung ang ko Ano po ang kasi gusto mong ipaabot Hindi kay kasi Sir ganito Medard yan, na ganito yan, tulong? Elmer. Ang kausap kasi ni manager yung agency. Yung agency. So hindi siya magdidirekta sa yung may order sa iyo or kakausapin kanya direkta tungkol diyan sa paglilipat ng mga pwesto. Agency to the bank kanya Sa bagay na manager. andito si Sir Medard, baka may gusto kang hilingin na tulong sa kanya kung paano ka ano ang gusto mo pang magkaroon ng kalinawan sa iyo? Kung gusto ko sanang malinawan kung makipagtulungan sa akin ng agency po baga, hanggang sumatapos ng problemang to. Yung nakano po. So nandito pa lang si Sir Medard. Tawagan natin yung agency. Apo, manager, pwede ba pag may kailangan po siya na parang kailangan niya ng tulong po ninyo, okay pa po ba sa inyo? Ay, sa akin, wala namang problema. Sabi ko nga, wala naman yan sa aking masamang tinapay na binato si Elmer. Wala kaming problema niyan. Oo. Ayan. So, So, wala yung Elmer. security ng Opo, wala po kaming problema ni manager, kaya lang Ang problema mo doon sa agency? Ang inano ko lang kasi dinawit siya ng kasama ko Oo, sa kaya- Ay, madali kasi ang pagdawit. Siya Madali kasi naman ang tinuturo pagsabi. na, Oo. Di At daw least ay- daw Oo, pumasok. may sakit na loob ka pa ba kay manager? Ay, kaya manager, wala po. Wala na. Wala pa akong Malinaw na sa'yo nilagay. na hindi si manager ang nagpatanggal sa'yo sa trabaho. Malinaw, Malinaw na po na. sa akin. So, Okay. pasalamat tayo kay manager sa Manager, yun lang naman pagpaliwanag. manager ang purpose namin. Bakit ka namin tinawagan para malinawan din po si Elmer na ikaw po ay hindi ang pinanggalingan po kung bakit hindi po siya nakapagpasok na sa trabaho. Salamat, manager. Maraming salamat po. Maraming salamat Ayan, maraming salamat po. Thank Okay. you. Okay. Thank you. Thank you po. So, partner. Kasi partner, ang direkta nga na sabi ko nga ay employer nito ay yung agency. Kasi yung manager ng bangko, ang kausap yung agency. Yung agency naman, ang kausap lang yung manager. Yung direktang pananagutan dito kay Elmer, yung agency. Kaya nga nung nagpunta sa NLRC, ang gustong makipag-settle, yung agency. Opo. May number ba tayo ni Lito? May number ako, partner, ni Lito Isaac. Magandang hapon, Sir Lito.
Hello, good afternoon. Apo, Sir Lito, kami po ay from Ako Bicol Tabang Ora mismo program. Sir, naandito po si Sir Elmer Atun at nakausap po namin kanina si manager po na si Medard Manager Bulalakaw. Medard Bulalakaw ng Metrobank. Sir, bilang ikaw daw po sir yung kausap ni Manager Medard dyan po sa agency. Ano bang posisyon ni Mr. Lito Isaac sa agency, sir? Hello? Hello, sir? Hello. Apo. Opo, Hello. kayo po ba ang operation manager ng agency? Yes po. Opo. Apo, sir, Lito, andito po kasi si Sir Elmer. Ito po ay may connection doon po sa pagkakatanggal niya sa trabaho. Sir, ano po ba yung nangyari doon sa request po ni Manager Medard na i-transfer po from other post ito pong si Elmer? Kasi sinasabi po ni Sir Medard na ganun po yung napag-usapan nyo, pero hindi po yun ang nangyari. Ganito po yun, ma'am. Iniintay ko po si Ato na mag-report sa office namin. Hindi po siya nagre-report at itatransfer ko po siya sa Metrobank Marathon. Malapit lang sana. Malapit lang sana. Oo, malapit lang. Kasi na-slot po yun, ma'am, ng 1 month. Slot, hindi ko linalagyan ng gwardiya kasi yun po ang para kay Aton. Opo. So sa madaling sabi, nire-reserva mo sana yung posisyon doon sa Marison Metrobank para kay Elmer Yes po. Aton. Yes po. Pero po sir, Hanggang ngayon. according kay Sir Elmer, hindi daw po siya na-advise na ganun po yung gusto ninyo. Na-advise po yan, ma'am. Na-advise po yan na mag-report dito sa office namin sa Iriga for reassignment of duty. Magre-receive po siya ng DDO. At i-endorse ko po siya sa Metrobank Security Command. Ganun po yung processing namin, madam and sir. Kaya lang, hindi nagpunta si Mr. Aton. Hindi na po siya, nag-text pa nga po siya sa akin na hindi na daw po siya magre-report dito sa office. Sabi ko mag-report ka kasi itatransfer kita dyan lang sa Marison for reassignment of duty. Apo. Yun po ang totoo, sir. Sir, naandito po si Sir Elmer para at least po may direkta niya ang tanong sa inyo, sir. Totoo ba yun, Elmer, na hindi ka na talaga nag-report? Kasi sabi mo kanina, galit ka kaya hindi ka na nag-report. Kung totoo po yun, sir, na ililipat niyo ako ng trabaho po, sir, dapat idadaan niyo po, sir, sa tamang proseso po, sir. Hindi yung papasok na lang ako sa trabaho, bigla na akong hindi niyo papapasokin. Kahit sino naman po, sir, magagalit yan sa ginawa ninyo. Dapat po, dumang kayo sa tamang proseso. Bali, dapat po muna, nagpalabas kayo ng memorandum. Bali, dapat yan, may mga palugit pa yan. Ilang araw pa, hindi yung... So nabigla ka lang talaga. Hindi po yung puro verbal na gano'n. Sir, parang nagkulang daw po kayo, sir, ng pagpapalabas po ng notice. Hello, ma'am. Ganito po yun. Kasi may awayan po sila, may girihan dyan sa bangko, may mga baril po sila. Nag-action po agad yung management ng Metrobank, yung manager, for reassignment para hindi na po siya magkaputukan doon. Kung magkakuan ito, immediate action ito eh. Oo. Yes po. Opo. Ngayon, yung advice sa akin ni Manager Medard para maiwasan yung nila doon at hindi na sila nagpapansinan at para madamay pa yung mga empleyado. Kasi may mga baril po sila. At sabi ko naman, reportin dito sa opisina para may transfer ko sa Marison. Yung problema po, hindi po siya sumunod. Hindi po na siya nagre-report until now. Ano, gusto mo pa ba, Elmer, magtrabaho doon sa... pwede pa ba, sir, siya? Maibalik po sa inyong agency? Welcome po yan, ma'am. Hinihintay ko lang mag-report yan. Wala na pa akong balak po magbalik kasi po yung ano ko doon. Parang pwede, nasaktan hindi, ka. partner. Kanina kasi nagkukwento si Mr. Aton. Hindi na siya nagkuhan kasi nagalit siya. Nagalit siya. Nasaktan siya, partner, nauna na yung galit. parang Kaya lang- nagulat ka na hindi dumaan sa tamang proseso. Wala po kasi sa due process. Pero ayaw nyo na po ba, sir? Ayaw ko na po na ganun ano. Na ano ang gusto mong mangyari ngayon? Ano ngayon ang gusto mo mangyari? Bala ko po sana yung mga claims ko na lang pang Mga May claims. bigay mga sa'yo. claims ko ng ano ko sa kanila. Ano ba yung mga claims mo? Bale po sa illegal dismissal po. Yung mga expiration pay, yung cash bond, saka yung mga panira po sa akin, yung ano ba yun? Yung Damages. mga damages po. Yung Opo. Sir Lito, ganito po. Kasi ayaw niya na pong bumalik sa trabaho bilang gwardiya dyan po sa inyong agency. Kasi parang tinamaan po yung kanyang ego na basta na lang siyang tinanggal sa trabaho. Ngayon po, ang gusto niya mangyari, nahabol niya po itong kanyang cash bond, separation Ma'am, pay. correction po, ma'am. Opo. Hindi po siya tinatanggal. Siya mismo nagtanggal ang sarili niya.
Hindi po siya magtatanggal. Kasi po ma'am, kung gusto niya makuha yung cash ban at yung separation pay at attendance pay, etc., mag-resign po siya bago po yun i-release. So hanggang ngayon, hindi man siya nagre-resign. Hindi naman po siya nagre-resign. At Kaya sa hanggang una ngayon, po nangyayari. hanggang ngayon, hindi nyo pa rin siya tinatanggal. Hindi rin po yun, ma'am. Kahit sir, nagano kami ng tinatanggal, nagpadala na ako ng 3 liter sa kanya na mag-report dito sa office until hindi po siya nagre-report. Ayun. So, Opo. busy po yan. Pero po, Sir Lito, eligible pa po si Sir Elmer na magtrabaho sa inyo. Welcome nga po siya dito sa amin. Kaya lang, Tinawagan ayaw ko pa na nga, yan. partner. Nilalagay kita Ah, sa bangko. Ayaw niya na. So, ang kailangan pong gawin ni Elmer, mag-file po ng resignation para yung pong mga Yes. hinahabol niya, ay maibigay ninyo. Yun po. Yun Yung, po yan. yung lang naman po na hinihintay ko. kinahabol niya, partner, na illegal dismissal, parang hindi naman kasi wala pang Wala naman po. dismissal. Reassignment lang naman kasi. Pero wala nga siyang natanggap na reassignment. Opo, dapat po kasi Hindi kasi siya nag-report sa opisina. Yan, partner, ang lilinawin natin mamaya. Kasi Kung, ganito, ah, partner, kung ikaw yung manager naman, operation manager ng security agency, ipapatawag mo natural sa opisina para bigyan mo ng reassignment order. Wait Kung lang. hindi nagbigay. Gusto ko malaman, kasi tinanggal siya May 4. Sir Lito, kailan po ninyo ibinigay po yung impormasyon or notisya po na si Sir Elmer ay magkakaroon po ng reassignment dyan po sa Metrobank Marison? As soon as possible po, ma'am. Nung May 4, nagpadala ako ng liter. Totoo po ba, Elmer? Ang letter po, hindi naman totoo po yan. Ang letter po, nagpadala sila ng letter sa akin nung nagreklamo na ako sa NLRC. At July na. Nung inoopera nila ako ng 10,900 plus, Saka nag-letter sa sa'yo. kanila nagpadala ng letter na ano. Sir Pero Lito? nung Mayo, wala ka na-receive na Wala letter. po, wala po naman talaga. daw sulat pala, manager. No, Wala pong Mayo. ganun ano. Hello? Apo, Sir Lito, wala daw po siyang na-receive or wala po kayong Yung pinadala. problema po niya, ma'am, hindi po niya na-receive doon sa bangko at siya ay hindi na pumasok. Pumasok pa, pumunta siya doon gabi sa Metrobank. Mm-hmm. At yung nagsabi sa kanya yung guard na mag-report na dito sa office. Sabi ko, pa-receive yung letter. Kasi yan, matitigas kayo ang mga ulo niyan, sir eh. Sinasabi, Ayaw opo. mag-report. Ibig niyong sabihin po, Sir Lito, yung sulat po ay dapat ma-receive po ni Elmer nung May 4. Opo. Pero wala daw po Kasi- siyang na-receive pagpasok niyang May 4. Wala man po. Kasi hindi na Kung, siya Paano po pinapasok. siya kung meron po sanang letter doon, ipapareceive sa akin ng kasama ko, kaso wala man talaga. Wala daw po. Eh, yun Kaya, ang ano ko. hinihintay ko po na mag-report siya dito sa office namin. Until po, ma'am, 3 letter na po ako sa kanya. Pinosiso ko yan. So may, may, Mag-report may, siya may, dito. may reklamo na daw ito sa NLRC, Mr. Isaac? Oo, yung email, pumunta pa ako doon. Nag-usap na kami niyan. Bakit? Inaano ko pa, bumalik ka na sa Metrobank. Ayaw niya na. At may ino-offer daw kayo na settlement yata na sa halagang 10,900 po. Ano po yun, sir? Nasa 15,000 plus yun. May utang siya sa office namin. Inano na rin. Dinidak. Ginaltas. Release Aha. na rin. Para saan po Opo. sana yon? Para saan po sana yung 15,000 plus? Ano po yun, sir? Sa cash ban, sa 10-month pay, tapos yung uniform allowance, etc. Sabi niyo po, Sir, yung opo, request namin. sabi niyo po, Sir Lito, ay ibibigay niyo po ang mga yan pag si Elmer ay nag-file na po ng resignation. Pero Yes, bakit niyo po. po yan ibinibigay na wala pa po siyang resignation? Dapat po, ma'am, magre-resign muna. Kasi yun naman ang evidence namin. I-report ko sa higher office namin sa Manila na nag-resign na po siya. So, ganon. Sige. Okay. Okay. So, Lito, baka meron kang Elmer. tanong kay Elmer, may tanong ka kay Lito? Hindi mo po ako magre-resign kasi kung magre-resign po ako, mababaliwala yung mga... Yung, So itutuloy mo na lang yung reklamo mo sa NLRC. katapos na po yan, sir. Bali, May order na. may order Bari na po yun yan. ang 10,000 plus ang gustong ibigay sa'yo. Oo, hanggang Pero ganun na lang. nakulangan ka. Opo, parang ganun na lang po. Kasi Kasi, yung mga panira po sa akin doon. Gusto mo yung pang mga mag-claim moral ng sa paninira. Panibagong kwan yun. Panibagong, Moral damages. Panibagong reklamo yun. Ibang reklamo Yung yun. mga paninira sa akin doon. Yun ang hindi ko matanggap talaga. Pero hindi yata, yung kaso yata na paninira, hindi pwede sa NLRC. Magpapail ka niyan sa korteng iba. Pero okay ba sa'yo, sir, kung hindi ka na talaga magtatrabaho bilang gwardya, ano na po ang sa iyong pagkakakitaan? Baka pwedeng yung galit sa puot mo, galit at puot dyan sa puso mo ay matanggal Welcome na. ka pa naman Kasi daw sa- welcome sa- ka pa naman daw. Yun na po. Ayoko na po. Kasi
May mga, di ko rin gustong patakaran ng agency kasi minsan po. Okay. Gawa po ng pag December po kasi may kinakalta sila sa amin na yung, kasi kami daw mananalo daw ng baril. Mananalo ng May baril. promo. May raffle. Pinaparapulan po kami kasi, kung tonsin, kami ordinary. Magkano yung Ordinary raffle lang? security guard lang. Magkano naman Bawal yung naman sa parapol? amin. Magkano yung naman binabayad ang sa parapol? kinakal- Kada December, 200 po yun. 200 kada At December. may mananalo ng baril. Totoo ba yun, Mr. Isaac? Ganito po yun, sir. Yung mga raffle po yan, 199 pesos. 10 pesos siya po yan. Sa kami, sa Kambola. Ano po yan? Mandatory po sa mga gwardiya na dapat bumili po. Yung gusto lang. Yung gusto lang. Bumili naman siya eh. Hindi na po, kahit hindi naman po sila nag-ano sa amin, nagtatanong kung gusto ba namin. So Basta hindi na- kayo, kung Mr. binigyan. Isaac, ang may parapol. Ang may parapol, Kampola. Yung 10 pesos siya. Ah, May 10 parang pesos po siya. yung sa... Hindi naman, Yung kami po, pesos siya. hindi naman po talaga kami pwede mag-ano ng baril kasi hindi naman kami negosyante. So hindi masyadong napaliwanag sa inyo na hindi naman yun talaga mandatory. Voluntary daw yung pagbili ng ticket. Saka, pag wala man na nangyari kung sino nanalo, wala man lang balita. Oh, wala daw alam sila kung sino nanalo. Kung gusto niya po, ma'am, pumunta siya sa Kambola, sa 10 pesos siya, magtanong po siya doon para maniwala siya. Pero ikaw ba'y bumili ng kusang loob mo o bigla na lang kayong kinaltasan? Bigla lang dinala yan sa amin po, sir, iniwan dun sa bangko, tapos pag ano ng sweldo, kaltas agad yan, automatic, taon-taon yan. Taon-taon. Kaya yan, minsan ninaayawan ko sa agency, minsan pag Opo. ayaw ko nang bumalik. Sir Lito, sa ganito na lang po, Sir Lito, ano po yung mensahe nyo kay Sir Elmer para at least naman ay mabawasan po itong kanyang bigat ng loob at galit po sa inyong agency? Oh, wait lang, partner. Naputol na naman tayo. Ayaw mo na ba talaga magtrabaho bilang gwardya? Pwede pa naman po sa iba siguro. Sa iba ng security. Opo. Mr. Isaac, may mensahe kayo dito kay Elmer? Mayroon po. Sige, Sige anong po. gusto niyo sabihin kay Elmer? Nakikinig siya. Elmer, dito naman sa agency, alam mo naman yan, nag-retire ka na, nag-resign ka na dati, pinabalik kita. Kung galing ka ng Peace Bank, pinabalik kita. Ilinagay kita sa Metrobank para tumaas yung sweldo mo. O ngayon, yung inaano mo na yan, na akusasyon mo na yan sa agency, wala namang katotohanan yan. Lahat ng benepisyo, binibigay sa inyo. Alam mo yan. Bawat Disyembre, nakaka-receive kayo ng para sa gwardiya talaga. Pag January, yung incentive nyo. O kaya sabi ko, kung gusto pang magtrabaho, bumalik dito sa agency, welcome ka sa akin anytime. Kung gusto mo naman na ma-claim na yung gusto mong ma-claim, mag-resign ka para may bigay na sa'yo. Walang illegal dismissal na nangyayari. Ikaw yung nagtanggal sa sarili mo. Yun lang po. Wala po. Dapat ang gusto ko sana, din na nila sa tamang proseso po. Okay, anong mensahe mo naman? Direkta. Direkta Elmer, mo kay Mr. Lito Mr. Isaac. Lito. Ang masabi ko lang po sana, sir, dapat sana dinan niyo po sa tamang proseso yung pag ano niyo sa akin, kung ililipat niyo ba ako or tatanggalin. Ang gusto nyo mangyari, ahead of time, na-inform po kayo. inform Matatanggap dapat mo po. naman kung ililipat ka ng poste. Matanggap ko naman po yan kung may papalabas silang memo. Ba't Okay. okay. yung ura-urada So, na gano'n na lang? Okay. Mr. Isaac, kami po ay nagpapasalamat sa pagbibigay nyo ng pagkakataon at oras na makausap namin kayo tungkol dito sa reklamo ni Mr. Elmer Aton. Anyway, kung hindi talaga magkakasundo, total meron naman na itong reklamo sa NLRC at meron namang abogado na aalalay dito kay Mr. Aton. Opo. Kasi ayaw niya na rin bumalik. Although welcome, hindi naman pwede, ayaw na niya. So, Apo. Gusto ko din malaman pala, Sir Lito, gusto din pala malaman ni Sir Elmer, ano po yung computation doon po sa 10,000? Aside gang, sinasabi niyo 15,000, di ba? 15,000, binawas lang yung loan Utang, niya, yung utang. utang niya. Ano po yung computation doon, sir? Ganito po yun, ma'am. Yung nag-compute, nagsimula yun kasi na-rehiring po siya uli noong 2019, March. March. Kasi dati na po yung nag-resign sa amin. Apo. Binabalik ko kasi sige ang tawag sa akin na kung pwede pa daw siya, binabalik ko. Kasi mabait naman tayo sa mga gwardiya. Ngayon,
yung computation po na yan, talagang nasa compute naman talaga yan. Kasi lahat ng benepisyo naman po, binibigay ng sa Metrobank. Lahat po nasa duly rate po lahat yan. Kaya ngayon, inano ko po kasi 2019, isang tapid month namin, kung walang 2020, binibigay pag December. 2021. Lahat po yung binibigay. Kaya sabi ko, may position paper na rin po kami. Nagpadala ng gano'n na rin ni LRC. 15 days, upon receipt. Nagpa-prepare na po ako ng abogado. Sabi ko nga, umakausap ko pa ako yan siya kung willing pa siya na bumalik dito sa agency. Kaso ayaw naman na. Wala po ako magagawa. Opo. So, ang susundin nyo na lamang ay kung ano yung order ng NLRC. Opo. Kasi mayroon po kaming attachment na ebidensya. Nandun, sinasabi niya. Nandun po yung mga ibinibigay. Lahat po ng sa gwardiya. Wala po kayong violation na inano sa kanila. Kaya yung mga akusasyon niya, di bala na rin po siya. Opo. Basta malinaw din po, Sir Lito, na ang pagkakaalis po niya dyan po sa Metrobank Legazpi ay hindi po dahil doon sa nirereklamong pagkuha niya ng cellphone or kung ano pa man. Ito po ay request lang ni Sir Medard na ilipat Dahil po may siya hindi ng... pagkakaintindihan Yan. yung mga gwardiya. Kasi po, ganito po yun, ma'am, sir. Opo. Nag-anticipate lang po ng away kasi Oo, tama. talagang may awayan sila doon. Kasi yung mga guard may baril. Nag-uurd rin po yung mga empleyado na hindi na yan nag-iimikan. Anytime, baka bigla na lang magkaputukan. Oo. It's Opo. ano yan, prevention. Tama naman po yun na nag-anticipate kaagad kami na ilipat lang. Pero Metrobank naman, walang illegal dismissal. Reassignment lang po yun. Okay. Okay. So, Mr. Malinaw po, Sir Lito Isaac. Mr. Maraming Isaac, salamat maraming salamat po. Welcome po. Welcome po. Okay. Opo, maraming salamat, Sir. Mga Mabuhay kaibigan, kayo. mamaya sa ating pagbabalik, mga kaibigan, makakausap natin yung ating legal advisor para malaman natin, kasi sabi ng agency, wala namang illegal dismissal. Meron bang nangyaring illegal? Sinasabi naman, partner, nagbigay naman sila ng notice, pero hindi mo naman na-receive naman. Ito naman, si ni Mr. Elmer. Aton, may mga demand na maliban doon sa ayaw niyang tanggapin yung 10,000 plus dahil may mga demand pa siya na damages. Halaga ng damages tungkol doon sa mga paninira. Moral damage. Pero partner, ang sinasabi niya, partner, ayaw niya na talagang bumalik as security guard Mamaya, dyan sa agency. mga kaibigan, malalaman natin kung ano ba ang may habol pa ba ito si Mr. Elmer Aton at kung meron ba talagang illegal dismissal. May paliwanag yan sa atin ng ating legal advisor. Para mas malinawan tayo ng issue, partner, ikukonsulta ta na ining issue sa satuyang legal advisor. Kaibahan ta nasa ibong na linya, partner, nasa Zoom. Attorney Paulo Janus Larin, maray na pagkahapon po. Magandang hapon po. Attorney Paulo, magandang hapon. Yes po. Apo. Attorney Paulo, napakinggan Napakinggan niyo po po. natin itong reklamo ni Sir Elmer. Narinig din po natin ito pong side ng bank manager at ng agency head, partner. Operation manager ng Ayan. security agency. Attorney, ano po yung masasabi ninyo dito po sa isyong ito? Una po, sabihin ko lang po malinaw na wala nga pong nangyaring dismissal kay Mr. Elmer Atun. Pero kung pwede nga po, matanong ko po kay Mr. Elmer Atun, ano po ba talaga ang inyong hinanakit? Ano po ang pinakapunot dulo ng inyong hinanakit ngayon? Ano po, yung tanggal po kasi ako sa trabaho ng wala pong duman sa tamang proseso po. Basta-basta na po ako sinabihan sa trabaho ko ng oras ng papasok ako, na wag na daw po ako pumasok. Ganito po kasi yan, bali po ang inyong employer po talaga ay yung security agency. Ang ating yung Metrobank or yung pinagpapasukan ay ang tinatawag nating may kontrata lang siya dun kay security agency. So, ang iyong pagre-reportan talaga as yung security agency, dinedeploy ka lang niya dun sa bangko para dun ka magtrabaho. Ngayon, itong bangko na to, kaya nga po nasabi ni Manager Bolalakaw kanina, karapatan po nila yon kasi syempre po sa bangko, importante ang seguridad ng bangko, ayaw nila magkagulo, masisira ang kanyang reputasyon, mga ganong bagay. So kung sa kanilang desisyon, naisip nila na hindi magandang yung pakikisama ninyo dun sa inyong kapwa security guards dun sa lugar, nasa decision po nila yun, discretion po nila yun. Ngayon, yung inyong security service agreement between yung security agency at yung bangko,
yun po yung nagdidesisyon kung ano po yung proseso sa inyong pagpapalipat. Sa inyo naman po, meron po kayong kontrata with security agency. Yun po yung inyong employment contract. Bali po, sabi niyo po, naka 6 years na po kayo sa agency. So, bali, regular employee na po kayo doon. So, wala po nangyaring illegal dismissal. Ang nangyari lang po is reassignment. Pero, sa sitwasyon nga po na inyong sinabi ngayon, meron po ako may sasabi na pwede kayong may habol. Yun nga lang, iba pong proseso po ang gagawin doon. Kasi kung ang habol niyo po ay moral damages, hindi po kayo makaka-claim doon sa NLRC. Kasi malinaw nga po na wala naman pong illegal dismissal. So ang inyong claim po ay dapat doon sa inyong kapwa, mga security guard. Kasi sila ang nag-create ng issue na sinasabi mong ginawan ka ng kwento. Pero ibang usapan na po yun. So Opo. hindi po yun sa NLRC. Gaya So ng sa nabanggit tingin natin. niyo po, attorney, wala pong pagkukulang yung agency at yung bangko na hindi po binigyan ng notisya po bago man lang po hindi pa papasukin sa trabaho itong si Elmer? Ganito po yun kasi, ma'am. Sabihin na nating totoo yung sinabi ni Elmer Atun na hindi nga siya nabigyan ng notice ng agency nung umpisa. Pero nagpadala ito ng sulat at sinasabi sa kanya na mag-report. So kahit sabihin natin na wala talagang naibigay, kasi alleged lang yan dahil magkaiba sila ng sinasabi, pinapakita po nung yung liham na yun na hindi nga po siya dismissed at hinahanapan lang po siya ng explanation kung bakit nga po siya nagrereklamo. Kaso sabi nga lang rin po ni Mr. Elmer Aton dito sa programang ito na siya na mismo po talaga ang hindi na gustong kasi nagalit siya doon sa kanyang pagka-apply. Opo, kasi nagalit siya. Kasi ganito yung partner, ang gagawin mo talaga bilang isang security guard, pag may ganun na, alimbawa wala ka natanggap na notisya, Pupunta ka sa opisina. Magtatanong ka, bakit ba? Yun ang hindi ginagawa ni Mr. Aton hanggang ngayon. Kaya lang, ang gusto ko po sana is, duman lamang sa tamang proseso po baga sir. Pero nalaman mo na ngayon na ganun pala talaga yung gusto nila. Kasi ganito, halimbawa, Mr. Nagkulang Aton, man sila, I don't know pero kung eto tama na. ako, total tinatama nakikinig na si nila. attorney. Halimbawa pa, wala kang natanggap na notisya nung May 4. Opo. Di, ang una mong gagawin, kung wala kang natanggap, na sinabihan kang huwag pumasok sa trabaho, ang una mong gagawin, pupunta ka sa opisina. Para malaman mo kung ano yung rason. Oo. Bakit? Kaya lang, hindi ka na pumunta dahil sabi mo nga, Opo, nagalit sir. Gawa ka. po, nagalit po ako talaga sir. Kasi sabi ko nga, ano man to, di man lamang sabi ko naman sa tamang proseso. Pero daw po. eto na, ang sinasabi ni attorney na wala Walang daw nangyaring illegal dismissal. dismissal. Kasi welcome ka pa naman sa At agency. open for reassignment. Kumbaga, parang yung galit mo ang nanguna. Nangingibabaw para itong Yung po kasi sinabi ng kasabahan ko, tanggal na daw po kasi ako dun sa, Hindi. ano? Hindi pwede ganun lang, Elmer. Hindi pwedeng sa batay lang sa sabi-sabi. Kailangan talaga mayroong mga papel yan eh. Oo. So attorney, ano po yung dapat gawin ni Elmer? Kasi dito na lang tayo magfo-focus Yun dito naman sa na moral sinasabi mong damages. sa paninira, ang papailan mo ng reklamong paninira, yung mga Kapwa kapwa mo gwardiya. gwardiya. Pero hindi sa NLRC. Oo. Attorney? So, bale, ganito po yun. Karapatan naman po ni Mr. Elmer Atun na ituloy ang kanyang proseso sa NLRC. Ang problema nga lang doon, base sa aking pagkakaintindi sa batas, wala po yung ipatutunguhan at magkakasaya lang po siya ng oras doon. Ang pwede niya pong gawin is kumonsulta po sa ating mga prosecutor dyan po sa lugar na yan at tanungin po kung ano po ang pwedeng ihabla doon sa kanyang mga kapwa. Kasi base po sa pagkakaalam ko, yung kanilang pagkwento sa kanya na nagnanakaw siya, ganyan. Dahil nga po ang pagnanakaw ay taliwas sa ating batas at pwedeng maparusahan. Lalo na security yung guard pa siya. Opo. Lalo po, yung pong aktong pagsabi po nila na yun, pwede po siya makasuhan ng tinatawag nating incriminatory machinations or yung intriguing against honor. Bale, chismis. Yun po yung mismong chismis. Chismis. Apo. Opo. So, So- gumagawa sila ng chismis. So, ang laban tanong sa ngayon kanya. kay Mr. Aton, gusto mo bang ireklamo yung mga kapwa mo gwardiya sa pagchichismis? Wala naman po siya siguro mangyari doon siguro. Ang ano ko lang po sana sir, yung sa ano ba kasi dapat kung gagawa sila ng ganung dapat
Opo. Ano man lamang yun, yung sa memorandum baga po sir. Balik tayo doon, sir. Kasi, eto na, nakuha na natin yung lado ng bangko, yung lado ng security Security agency. agency. Sinabi na nila na wala naman talagang illegal dismissal. Medyo At sa pag-analyze din ni attorney, ganun din ang ganon din sitwasyon. ang Wala sinabi talagang ni illegal attorney. So dismissal. ngayon, Ano talaga ang gusto mong makuha doon sa security agency? Yun nga po sir, bala ko sana yung yung claims baga po sir. Ang makukuha mo lang doon, siyempre yung nasa kwintada. Aha. Yun na yun. Yun lang po baga sir, wala naman po baga sa due process po baga yung ginawa nila. Yun lang yung gusto ko lang ipaliwanag. Kasi dapat, ano yan sa batas po baga yan. Attorney, ang pinipilit... Bago ka dapat magtanggal ng trabaho o ililipat man trabaho, magpapalabas ka muna ng memorandum. So masyadong nasaktan ka doon, sir. Oh, yun lang Apo. Tanungin ko ulit si attorney. Yun lang Attorney, po kasi ito po ay kanyang parang dinidiinan yung hindi nagdumaan sa magandang proseso. Parang doon siya kumukuha ng galit. Kahit sino man po talaga magalit sa ganung sitwasyon. Ikaw ba naman, papasok ka sa trabaho, tapos pagdating mo, bigla ka nang papasok ka na, hindi ka nila pumasok, sabi ni manager. Kahit sino man, magalit talaga doon. Kahit sino magalit. Attorney, ano po yung advice nyo kay Sir Elmer? Ganun po talaga yung kanyang sama ng loob sa nangyari. Ganyan po yan. Bale, kung makikita po natin, dalawa po ang kanyang option. Yung isang option, problema nga lang po sa ating mga sitwasyon ngayon, hindi po siya feasible kasi masyado siyang magastos, which is yung mag-file ng civil case. Ang habol mo sa civil case, pati dun sa criminal case na sinasabi ko nga chismis, is yung moral damages. Kasi nga po nasaktan siya, tawag po nila doon, wounded feelings, sleepless nights, tapos yung mga ganun pong mga explanation ng ating Korte Suprema. Bale, ang kailangan po niyang ipatunay niya dun sa korte na talagang dahil nga po dun sa hindi mabuting pananalita laban sa kanya at dahil dun sa mga aksyon na ginawa ng kanyang kapwa, mga security guard, dun po siya makakakuha ng danyos mula sa korte. Aha. Kasi kung hindi nagkaroon ng paninira sa'yo, siguro hindi naman partner magkakaroon sila ng awayan or pag-initan. Hindi naman po talaga kami nag-away doon. Yung kinu-question Hindi naman niya, po talaga kami nag-away attorney, doon. due process, wala daw tamang proseso. May habol pa ba siya doon? Paano yun? Kasi, total, may reklamo naman siya sa NLRC na eh. Ganun din po yun. Ang problema nga lang po, pag yan po ang kanyang inilaban, hindi rin po sagot ng NLRC yan. Kasi yan po, internal procedure po yan nung kanyang kumpanya. Ayun. So, wala naman pong nangyari na violation. Yung sa kanya, talaga nasaktan lang siya. So, yung kanyang nasaktan Hindi niya na lang yan talaga po yung matanggap. tinatawag na, Opo. Kaya pag ganun po, ang pwede niyang gawin dyan is yung civil case nga po. Kaya lang Problema magastos nga lang yun. sa civil case, magastos po yun. Baka At kulang pa matagal. yung hinahabol mong claim at hindi mo pa nakuha sa paggastos. Oo. So, ano na lang advice niyo po, attorney, dito kay Juan? Kasi yung agency naman, ay willing na ibigay sa kanya kung ano man yung benefits na At nandoon pa. welcome pa naman siya doon sa agency. Ano na lang po ang advice niyo po, attorney, dito kay Mr. Aton? Bale, bilang isang lalaki rin naman po, alam po natin tayo, ma-pride po tayo, di ba po? Meron po mga bagay na parang hindi natin matanggap, gusto natin na ipakita na tama tayo. Kaya kahit magunaw na yung mundo, ipapaglaban pa rin natin yung ating paniniwala. So ang sa akin lang po, sakit naman po sabihin, pero kailangan lang po medyo babaan po natin o kainin po natin yung ating pride. At magpakumbaba at maghingi ng tawad sa agency. Ang masasabi ko lang po is, kung sana mapakiusapan, baka maitulungan kayo ng programang ito na mapakiusapan yung agency na hindi nilang ilagay sa permanent record nyo yung gantong pangyayari. Ayun. Opo. Attorney. Doon ako believe partner sa advice ni attorney na parang lalaki din siya. Kailangan ibaba ang ego, ang Opo. pride. Attorney, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you, sir. Attorney Paulo, maraming salamat. Okay po. Ayan. Salamat. So, Elmer, So, lalaki yun, sa lalaki daw. Kailangan yung... ito na, may tanong ikaw, ko sa'yo. lalaki ka din, partner. Ito ang tanong ko sa'yo, Elmer. May plano ka bang ireklamo pa yung mga chismoso na mga kasama mo? Magastos. Magastos yun. Sakit sa ulo. Hindi naman Oh. wala nang problema sa akin po yun. Tungkol naman sa inihabla mong bala na- illegal dismissal, klarado sa paliwanag ni attorney sa pag-analysis, walang nangyaring illegal dismissal. So, ngayon, kung ang gusto mo na lang makakuha ng benepisyo,
pupunta ka doon sa security agency nyo, mag-usap na lang kayo Oo, kung ano. ibibigay daw sa iyo. Magbabase doon sa Computation. ang matrix nila doon sa computation kung ilang Anyway, taon ka. kung ano man ang maging desisyon mo, aalalayan ka ng programang ito, Ayan. ha? Ano ang decision? Gusto ko malaman, partner. Kasi malinaw na, narinig natin yung sa agency, sa security agency, sa bangko, at etong ating abogado. Ano na ngayon ang pakiramdam mo? Saan na itong nilalaban mo, Sir Elmer? Di kulang parang may kulang pa may kulang pa. Okay. So habang pinag-iisipan mo, pag-isipan mo munang mabuti, pag nakapag-isip ka, tawagan mo si partner, aalalayan mo, ha? Aalalayan ka namin. Okay. Basta ang pinaka-advise sa'yo ni attorney, medyo magpakumbaba. Ah. Isipin kung ano ang pangangailangan ng pamilya, partner. Mga kaibigan, Mas kung kayo po- importante ang trabaho. Opo.